Go. Ay, hello mga best friends. Ari kami subong sa London Bridge. Meet my friend Daisy. Single and ready to mingle. And this is my friend Karen Taken. London dito sa Pinas, kung saan ka na, gawin ko dito. Oo, man, hindi ka na. Follow, tagi dyan rules, no? Stay right, okay? Keep right, keep right, keep right. We're going to the platform, going to where? Sa diin. Going to Waterloo Station. Kuno guys. And we want to see London. Ang mga tour guides ko subong, guys, ang bot. Papa London Eye and Big Ben and House of Parliament. Dalawa ang card. We're here in ano na kita di London Bridge Station. Siyempre yan ay murat. And this is the underground Birmingham ako siya dito. I see. Okay. Ara na ano man. Sa Buckingham Street. We meet another Filipino guys. Hello. See you later. Okay. Gagagagay ko bratang nakarayaan eh. Ano? Ay guys, nasa Waterloo na kami. Waterloo and City Line. So papasok kami diyan. Gamit ito. Dali. Ako niya mata mawalin ko na. Picture? Di, syempre video ni. Masulod kami po sa may ano. Sa may Oh, ara oh. no, mga beautiful. Wow! Masulod kami yun. Nan! May lolas taktik. Full government had severe delays due to no single freight service carrying to town. Overground has no service Clapham Junction to Norfolk Junction due to a point failure at Wilson Junction. It could service operating all other lines. Ito pera dyan ng white price ni. Waterloo Station. Tiding kita dumpling. Where are we Sa going? main Waterloo Station. Sa main Waterloo Station. Alinon Sa ka na. Waterloo Station, going to, you can take international, I think. Isn't it? Saka kuno kami guys, masaka kuno kami guys. Terno ang bunit na mo guys. Anak tanapin. Gagi. Mabugto yung ginawa ko. Sadya kanin mo Glenda. Ikaw na yung kapote niyo para kita. Oh. Hello. Is decided. Guys. Basi man ko kada sumo ko karon ka. Yung bunit niyo. Ano namin imong bunit yung sa video. Forward. Ako ano. Hello. We are in the main Waterloo. This is the Waterloo Station. Main Waterloo Station. This is the main station of Waterloo. Main Waterloo Station. It's 12:15. We're going out. We're going out. Going out. We're going out then. Yeah. We're going to London Eye. Going to London Eye.
going To Parliament, to Big Ben, Yeah, Oh, Big Ben. Westminster. Westminster Abbey. with Glenn Goods. Ano na na ini? Ano din kita ro kadya ka? Pa London ay kita. Ano dang ano dang do castle? Amo nang ginahambal ko sa inyo. Uy, picture kita diyan nga Bilang background. na yan, tanaday. Oh, Nila yung kaso. Hipos na ning. Alam mo, nahambal ko sa inyo kung ko diri tatani may mahaw kaina. Kung Di na ka pa mahurok mo ni. Ay, so. Kape-kape na lang. Puwerte. May yapon. Lugma naman kita. Nakaagto ka na sa nandos. Oo, kita ang kagyaning oh. Oo, kita ang kagyaning ho. Oh, nan. Nami bonnet nyo ninyo do ice cream. Oo, guys, so nami bonnet na daw ice cream. Oh, nan. Nan. Uy, Murat, ano dang masakay ka mo dyan, no? Ano dahil hindi tako dyan yung sakay ni? Ribo. Hindi, tako ka rin yun. Kasi hindi ko sa Pilipinas, buhi. Yapon nga kasing kaso. Makon sanda ka na, dugin dulong klakong kabuhi dyan si Babaw nga. Nagpalundon na tako kag mangin matay. Ay, lang. mga paborito ng salakyan ng mga bata. Oo, correct. Ay, baw, Diyos ko. Tuod. Ay, ne, pasaka na ni amo direksyon eh. Pagkabot si Babo, no, libot-libot. Ang Ah. na, oh. Hindi, tako ko na. Pag ulan yung open yung way dili. Ah. Ay, duro. So, gabuon ka picture. Gini ka nami, gini, no? Design. Enjoy man si Glenda. Uy, amak mo ni nga white akong una klabot ako sa London ni. Bisas damgo ni. Para ng London ay yan. Diin amuraan. Amura kon mo desi nga sakyan amo ni Alexander. Yes. Hindi ako ni. Ay, gagi, nay na ni. Mano ta ako dyan hindi 30 ako minutes ka ning. na capsule. Ha? 30 minutes Basi ka na malumpat ako. Hindi, 30 minutes ka na capsule ka din eh. Ate daw hindi man nga gulpiada nga. Hindi nga ba siyagan kay 1 hour na ang travel, manina ang 30 Ah, minutes ang isa ka capsule. di daw hindi maano daw hindi mahawa. Hindi, kaya dahil hinay-hinay ka nga sa kasap. Pero pag-abot kung capsule, Dili ka lang karon ko dito. Oo. Tuwid lang sa minutos. Ah, hindi nga ko nga gulpiadang daw nahulog. Ikaw pareho ka Ferris wheel. Ate, na, marami. Tanan kita, dali. Mo malagali ang ginatawag ng London ay ning. Pag New Year, diri ang sentro ka New Year. Ay, to. Fireworks. Dira fireworks na dira ginang-design ang fireworks sa Ay, London. toon. Dira na. Di tapos may nagasarakay man. River Thames nga ganito. Dira man sa ano, water ginakuha ng mga fireworks. Dira ang base. Diri nga area. Ada ang parliament daw. Dira nga ako nga Hello! Dini, nag-vlog. Busy ang mga tourist guys. Oh, Her Majesty the Queen. Jubilee Gardens. Uy, ni, maano kita dyan? Ay, ay. birds of may Ano yung bangkin? Nami, dad ko may i-feed kita ning no. Ni, kang maadulabla kita sa tunga to ni. Waay, manuta ka kada mga tinapay nga da, madtukit anay dyan sa mga doves. Kag magpa-picture kita sa mga doves. Ani? una na. Oh, wala una doon, tidin. Kita eh. Minando sa Biara Pet. Ba't ako karon kay ako nga banahon to karon ang akin. Ano dyan, River Thames? Ano? Hindi pa di ako. Hanging
Di ka kaon. Hanging bridge ni. Kwan? Hanging bridge. Hanging bridge siya. Ang tawag ng ano days? Ha? Queen Elizabeth Bridge. Queen Elizabeth Bridge. Hindi wala siya hanging bridge na. Kanami ka music. Hinday? Hindi na tubang na rin ka na ako. Hindi, video gali. Got a fast car. We go cruising and entertain ourselves. You still ain't got a job. I work in the market as a checkout girl, and I know that things will get better. You'll find work and I'll get promoted. Move out of the shelter, buy a bigger house and live in the suburbs. Oo, ginbidyohan ko. Oh, remember we were driving in your car. Speed so fast, I felt like I was drunk. City lights lay out before us, and your arm felt nice right around my shoulder. And I had someone. Fast enough to fly away. Daw, dumag-ulak ko kita kinit miyad ba? Props lang na ang init. Correct. Ubaha jacket mo. Ba't ka Init. Lima ganun lamig, ganit. Amo na yun. Mga pa London. Ano no? Sige, panaw kang kapsyo. Sige, gwa ka tawo. Piraihan bayad ka na dyan days, no? Daw 47 pounds. Buhay daw, a bit expensive ko ni Alex. Yeah. kailangan kung ano online. Barato online. Ah, pwede man sa Still online. online, no? Pero still expensive. Oo, man. Okay. Gusto mo ma-enjoy ko ka Merlin pa. Oh. Anong Merlin pa? Parang London Pass yan. Si Madam tanan nga ano. Kakagto ko sa Madam Tussauds. Ay, pa? Kuha ka na lang ka Merlin pa. Ano, almost 200 pounds. 150 ito. Pero damo na makatuan mo. Unlimited. Yan, o. Kanina natin yan. Yung matsag ko bala nito, kisa daw, hindi ko kung magbalik na. Ha? Kung ko matsag ko daw, Ikuan mo ganing ang kwan sa first always first. London ay Barracuda entrance. Oh, digali oh. Ano siya ka pala, oh? Ano? Diya ka pala. Ticket day. Uy, tatlo bala kita dyan day oh. Diya ka, posing ka bala. Ikaw ano yung posing kay kami Kami ya. nanay, bala. Paano kami natin? Wala na ng cellphone mo. Naka-video dyan day. Itsura niya sa original. Amo gida ang magtsura. Amo gida ang hindi mo gid pagtandugon. I-repair mo lang. Symbol na Tama mo rin sa akin. Dili kung naka ano ko mo blend, dili ako na nga terrorist nga gin salakay ka ano. Ka mga ka-terrorist sa side mo. Dila Ah, kay nga mo terrorist dating sa gasaan yung tanan ng mga Turista. Ganun, nandiyan na din. Mga turista na hapon kayo, mga alas 2, alas 3. Yung busy. busy nga mo Busy na hours. shower kay mainit. Oo, ay ti syempre duro gitawo basta. Sea life aquarium siya ka. Ay too. Too. Oo, dalang ka river. May mga pagkain. Ano, tanan nga klasika si Ah, dito kagid magdiretso. Halo. Kaya rin daw. Dalang po aquarium. Oh, ah. Ocean Park sa Sama daw Ocean Park. Ah. river things. Tatlo